let's cook another kakanin na perfect with pansit or with palabok, 'di ba? This is kutsinta, pero hindi lang isa, hindi din dalawa, but tatlo. Or kung gusto mong gumawa pa ng ibang variations, you will learn today kung papaano gawin 'yan. But first, let's prepare the classic. Ganito lang kasimple yan. At ang nakakatuwa dito, tipid ka pa sa hugasin because everything you can mix here in a bowl like this. So, meron ako ditong tubig and lalagyan ko ng brown sugar. This is the classic, no? Brown sugar. And this is atsuete powder. Pwede kang gumamit ng food color, pero alam mo naman, di ba, dapat mas maganda yung medyo natural. So, I'm using atsuete powder. And this is cassava starch or tapioca starch. And this is all-purpose flour. I'm using La Filipina unchlorinated all-purpose flour. Just mix it like that. Pero kung naliliit naman ng pinagkahaluan niya, o di gumamit ka ng mas malaking mixing bowl para lang mas tipid sa hugasin. And then this is all-purpose flour. Kung nakukula, baliktad pala, yung kanina yung all-purpose flour, this is the cassava starch. Hindi naman po halata. Okay na yan. Kung gusto mo pang mas red, didagdagan mo pa ng atsuete powder. Or you can put food color. Lagyan ko pa ng atsuete powder. Parang masyado siyang pale. Okay, dagdagan pa natin ng konting atsuete powder para mas orange. Okay, and then you're going to put 1 tablespoon of lihia or lye water. Ito yung magbibigay ng chewy consistency sa kutsinta mo. So, 1 tablespoon of lihia or lye water. O, kung nakukulangan ka sa pagka-orange pa, lagyan mo pa ng konti pang atsuete powder. As it cooks, medyo mag-e-enhance pa ng konti yung kulay niyan, yung pagka-orange niyan. Then, you just set it aside. Ito namang isa is gagawin kong green kutsinta. Or you can also call it, ito, masosyal, Vietnamese kutsinta. Paano naman naging Vietnamese kutsinta yan? Kasi pag naglalakad ako dati sa Vietnam, may nakikita ko, tingnan mo yung parang kutsinta pero kulay green. O kaya, pag kulay green, pasosyalin natin, Vietnamese kutsinta. So this is water, same ingredients, but we're using white sugar because gusto mong mag-stand out yung green color. All-purpose flour, La Filipina unchlorinated all-purpose flour. Ang dali, no? Parang nagtitimpla ka lang ng iced tea. And then may kutsinta ka na. And then, this is cassava starch. Lye water. A tablespoon of lihia. And then I'm going to put a tablespoon of, or you can start with 1 teaspoon muna. This is the pandan coloring. And then i-observe mo yung kulay. If you want it brighter, didagdagan mo pa. I want it brighter. Diba? Sosyal, dalawa na yung kulay mo. You have the traditional, and then you have the pandan. Now, let's make one more color. Ube. So for the ube, same mixture, use white sugar, lye water, and then you put ube flavor color. Ganun din, you start at 1 teaspoon. Nakukulangan ka, didagdagan mo pa ng konti. If you're wondering, how do we make the black kutsinta? Paano kami makakagawa ng black kutsinta? Dito sa traditional mo, you use very dark brown sugar, yung itim na itim talagang sugar, or you can also add molasses
para maging kulay itim yung kutsinta mo. Okay, so we are able to make 3 colors. Meron na tayong ube, meron tayong pandan, or the Vietnamese kutsinta, and then you have the traditional kutsinta. So, iniwan ko yan dito and iniiwan ko din yung wire whisk because pwede mo itong i-prepare actually in advance. Halimbawa, ay, nanood ako ng video, na-excite ako kasi I have the ingredients, pero wala pala akong puto molder. So, tatakbo muna ako sa palengke, bibili kong puto molder, pwede mo itong iwan dyan lang sa tabi. Kaso lang, as you leave it, yung kanyang starch is nagsisettle down dito sa ilalim. So, iwanan mo yung wire whisk kasi kailangan mo siyang haluin once in a while. Okay? So, it's a good idea to leave the wire whisk here. Okay? Now, I have here my puto molds. Walang rule sa size ng puto molds na gagamitin mo, no? So, I'm going to put non-stick baking spray. I-sprayan ko lang siya or pwede mo din pahiran ng mantika. Spray it like that. You can use any size, depende sa benta mo. Pwede mo nang isalin yan. Pwede mo nang ibuhos. Me, I have this butter dispenser. Ang social, di ba? This is a butter dispenser. Para hindi makalat. Alam ko na. Saan mo binili yan? Sa Quiapo po. Mukha lang siyang social, pero doon ko po yan binili. Uunahin ko muna yung traditional. Tingnan mo ha, kung gano'ng kadali. Well, of course, pakita muna natin ang wala nito. Baka sabihin nyo na, may ano ba yan? Water dispenser. May butter dispenser kasi kahit po wala, ibuhos mo lang. See? Ganun lang po yan. Diba? Buhos mo lang. Ayan lang, medyo natapon. But life is really like that. Diba? Pag may butter dispenser, mas madali. Buhos mo lang dyan. Yung kutsinta butter mo. And then, you just press. Ang gusto ko dito is, naiiwasan din niya yung bubbles. You see? Yung may bubbles, yung ibabaw. But don't worry, as you steam it, nababawasan din naman yan. Mura lang po itong butter dispenser na to. Wala pang 1,000 pesos. And marami kang pwedeng paggamitan nito. Hindi lang sa kutsinta. O, diba? Ang dali-dali. And ang daling itinda nito, ha? Sa totoo lang. So, I have here boiling water. Hindi kailangan kulong-kulo. Huwag sobrang kulong-kulo yung tubig. Ay, ayan, facial. Diba? Paano nagpa-facial ka na? Hindi kailangan kulong-kulo yung tubig because pag masyadong malakas yung kulo, dyan nangyayari yung parang yung kutsinta mo is mabilis siyang umaangat or mabilis siya nagbo-boil. So, nagkakaroon ng parang waves yung ibabaw. So, you just keep it on moderate heat. And of course, dito sa pinakatakip, I am going to put katya. Okay, I'm going to put katya so that this will absorb the condensation. Hindi mapunta dun sa kutsinta mo. So, you will steam this for around 10 to 15 minutes or until almost firm na yung ibabaw ng kutsinta. I'm going to rinse this. So now I'm going to steam next the ube. So put non-stick baking spray. And then again, remember, very important, you have to stir it. Haluin mo. Para hindi nagse-settle down yung starch dun sa ilalim. And then you just... This is the ube kutsinta. Parang bihira pa ako nakakita ng ube kutsinta. And then, mukhang masarap to, ngayon ko lang naisip. Lalagyan natin ng cheese. O, diba? Kung pandesal nga,
nakapag-ube cheese, pati yung ano, di ba, pati pie ng Jollibee, may cheese. O, di, ito, meron ka din. Ube cheese. Kutsinta. Hindi ko pala nabuksan yung steamer ko sa kachichika ko. Nakalimutan kong buksan. So, I'm going to put this here. Medyo kakaiba kasi tong steamer ko na to. Yung multi-purpose na steamer. Ayan, so dahan-dahan. There. Sa totoo lang, hindi siya mahirap gawin. No? Hindi siya mahirap gawin. Pero medyo, yung process niya is, kailangan matyaga ka. Especially katulad niyan, imagine, huhugasan mo lahat yung molds na yan. Okay, so, I'm just waiting for one more kutsinta. Ito, luto na yung aking regular. Pine-plating ko na, pati yung ube. I'm going to show you how to prepare the budbud. I have here desiccated coconut because yung ibang nagtitinda ng kutsinta, ang perfect pair talaga niyan, traditionally, is the nyog, the grated nyog. But the problem, napakaikli po ng shelf life nito. Kung halimbawang ibiyabiyahe mo, there's a chance na mag-spoil, nakakasira ng tiyan. So yung medyo mas tumatagal is the budbud. This is just desiccated coconut that you're going to toast with some white sugar. This is just plain white sugar. Konting white sugar lang, not too much. It's also delicious, no? Nasa sayo na yan kung anong type mong gamiting pang-topping. So I'm going to show you how to make the dulce de leche. This is also a perfect dipping for your kutsinta. So I have here a condensed milk. Tanggalin mo yung label and then pakuluan mo lang, immersed in water, nakalubog sa tubig, for around 4 hours. After 4 hours, palamigin mo, and then buksan mo yung lata, you have your dulce de leche. Okay, pinatay ko na po yung apoy ng budbud. So this is now your dulce de leche. Kung masyadong malapot, katulad nito, you can mix it with some fresh milk para medyo mas lumabnaw ng konti. Perfect for dipping ng iyong kutsinta. So this is my budbud. Sprinkle mo lang sa ibabaw. As easy as that. So the dulce de leche, what I'm going to do, hahaluan ko ng konting water para lang lumabnaw ng konti. So ito, the Vietnamese or the green kutsinta is now ready. You will know, you just get a chopstick or a toothpick pag almost firm na, parang cake lang din. And then now, you can take it out from the container. Ginagawa ko, I have here oil. Naglalagay akong konting mantika on the side of the pan. And then I have a small spatula. Ayan, you just run it on the side. Oh, diba? Bonggang-bongga yung kutsinta. Kahit mainit-init, pwede mo nang tanggalin yan. Oh, see? Sabi ko sa inyo, diba? Ang ganda ng kulay. United colors of kutsinta. Perfect. Sa totoo lang, diba? Mas madaling gumawa ng perfect na kutsinta kaysa makahanap ng perfect na kasintahan. Diba? Magkatunog kasi. So, kutsinta and kasintahan. So, I'm going to continue taking this out and then i-plate natin ang bonggang ganito yan. My favorite part! So, tikman na natin yung ating kutsinta. We have 3 variations. This is the ube cheese. O, di ba? Hindi lang talaga ube, pandesal ang may karapatang magka-ube and cheese. Even the kutsinta. I-partner natin yan dito with the dulce de leche. And the classic, i-partner natin with the classic na nyog. And this is the Vietnamese kutsinta, i-partner natin sa budbud. Pwede mo din nang pagpalit-palitin yan. O, halimbawa, the Vietnamese kutsinta, gusto mong ilubog sa dulce de leche. Hindi naman po kikibu yan. So good.
It's so chewy. O makikita mo yung texture, di ba? Lumalaban. Yung parang ayaw humiwalay. O ganyan yung maganda, di ba? Parang kahit hinihila na papalayo sa'yo, ay hindi basta-bastang hihiwalay. Kutsinta and kasintahan. Bongga, di ba? Let's try that. This is the ube cheese. Surprisingly, masarap siya with the ube. Hindi siya yung parang nagpapanggap, hindi siya pretentious. Let's put, nyog. And this is the classic. Feeling ko lang po, to be honest ha, alam nyo naman ako, inaamin ko na agad sa inyo. Parang naparami ko ng lagay ng atsuete powder dito. Kasi the color will enhance during cooking. So medyo alalay ka lang sa atsuete powder, but nevertheless, ayaw humiwalay. Ganyan ang gusto natin. Sausaw mo sa dulce de leche. Delicious. Ano pang hinihintay mo? Pabonggahin mo na. Gumawa ka na ng different colors of kutsinta. Ano pa ba mga flavors ang pwede mong gawin? Nasa sayo na yan. So, happy cooking, or should I say, happy kakanin making. Take care, and I'm going to see you real soon.